Mars. Hindi niyo ba napapansin si Adela? Paulit-ulit yung ulam. Kung hindi delata, itlog. Yan lang ang pinagpapalit-palitan niya. Wala naman sigurong problema doon, Delia. Sa hirap ng buhay ngayon, mas mahalaga na hindi ka malipasan ng gutom. Hindi din naman kasi kalakihan ng sweldo natin. Baka yun lang talaga ang kaya ng budget niya. Nakakatawa lang talaga na akala mo sinong sosyalin sa post sa FB. Pero yung ulam, paulit-ulit, malamang nga, pangatlong init. Tapos yung baonan, Diyos ko, hindi mo lang bumili ng lunchbox. Magkano lang ba yun? Parang ilang beses na atang hinugasan yung Tupperware. Pamana pa yata ng nanay niya. Ikaw talaga, Delia. Ang dami-dami mong napapansin kapag ikaw narinig ni Adela at sinumbong ka sa HR. Ewan ko na lang sa'yo talaga. Tigilan mo yung pamumuna mo. Good morning, Adela. Anong baon mo? Ito, tuyo. Saka itlog sa almusal. Ano? Tama ba yung narinig ko? Tuyo? Nagdala ka ng tuyo dito sa office? Uy, Delia. Aga-aga yung bibig mo. Wow, ang bango naman. Tuyo ba yun? Nakagutom. Oo. Gusto mo, Erin? Oo naman. Pahingi nga ako, Dela. Ikaw, Delia, kain ka na kaya? Ano pang ulam mo? Eh, ano pa ba? Corned beef na may maraming sibuyas. Gusto nyo? Uy, Adela, kumuha ka na rin. At mukhang matagal ka nang hindi nakakatikim ng corned beef. Ikaw, itsosera ka talaga, Delia. Adela, pagpasensyahan mo na yung si Delia, ha? Medyo makulit lang talaga yan. Huwag mo nalang gaanong pinagpapapansin at kulang sa turok. Okay lang ako. Hindi naman ako sensitive. Erin, bilis mo kumain dyan. Maikukwento ko sa'yo. O bakit ba parang kilig na kilig ka dyan? Naalala mo yung lalaking nag-follow sa akin sa IG? Oo. Yung Harris na cute? Kachat ko siya buong magdamag. Talaga? Ay, patingin nga. Baka dilulo ka lang, ah. Mukhang dilulo ka. Tingnan mo ang haba ng convo namin, oh. Ano namang topic nyo magdamag? Ito, tinatanong niya mga hilig kong gawin, mga paborito kong panoorin. Tapos sabi niya, manunood daw kami ng movie sabay, as in! Wow! Buti naman at may kasama ka ng manood ng mga paborito mo, Delia. Pero teka, paano naman niya nahanap yung IG mo? At paano ka naman niya nakilala? Schoolmate daw kami dati, which is nakita ko nga sa sinend niya na picture sa akin. Nakikita daw niya ako sa school noon. Kaso lang, alam mo naman ako, mukhang mataray, kaya hindi niya ako malapitan noon. Mataray ka naman talaga. Very intimidating. Sabi ko sa'yo, Erin, itong taon na to, nararamdaman kong magkakaroon na ako ng boyfriend. Oo. Teka, ito, tubig, Adela. Dahan-dahan lang kain. Oh, sige na. Kita-kits ulit mamayang lunch, ha? Aba, haba naman talaga ng buhok ni Delia. Tingnan mo yung ngiti, oh. Halos lagpas tenga. Sino naman ang nagbigay ng bulaklak dyan? Baka yung kinakwento niya kahapon, Erin, yung Aris ba? Ano nga ulit? Yung Haris. Yung schoolmate niya raw dati. Talaga? Grabe, buti po siya mukhang hindi malamig ang Pasko niya ngayong 2024 ah. Samantalang ako, kompleto namang 12 pirasong ubas ang kinain ko sa lamesa nung pagsapit ng alas 12 ng January 1. Wala pa rin. We, sigurado ka bang 12 piraso yun? Eh dito nga, nagkakamali ka sa bilang ng inventory. Oo nga, Andrea. Baka mamaya 10 lang yun. Kaya sumobra ng isa. Hoy, sigurado ko 12 yun, no? Ganito, kapag hindi ka pa nagkaroon ng jowa bago matapos ang 2024, ibig sabihin lang nun na mali ka ng bilang. Next time kasi mag-focus ka, ha? Hindi lagi kang lutang. Che. Wow! Hey, first time ko to makatanggap ng bulaklak. Aba, at pulang-pula ka nga. Nag-rosy cheeks ka na, oh. Girl. Teka, yan ba yung bulaklak na nabibili sa Salcedo? Yung tig 150 pesos?
Ano naman kung doon sa Salcedo Market binili, di ba? Ang gaganda naman kaya ng bulaklak doon. Saka tingnan mo, masaya naman siya. Kayo naman? Siyempre, hindi pa naman namin date, kaya ganito muna siguro yung bulaklak na binili niya para sa akin. Ikaw talaga, Andrea, lahat napapansin mo, kaya hindi ka nagkakajowa. Teka, kayo na? Oo. Tinanong niya ako kagabi kung pwede na daw ba niya ako maging girlfriend. Di syempre, ang sagot ko, oo. At pumayag ka naman na maging kayo sa chat lang? Ikaw, Andrea, ang dami mo talagang tanong, no? Nasa Davao pa kasi siya. Doon siya na-assign sa work. Saka sabi naman niya, babawi siya kapag pinuntahan na niya ako dito sa Maynila. Ayaw niya lang daw kasing pakawalan pa ako. Saka sayang ang oras. Tumatakbo. Naku, Diyos ko. Parang nabilisan ako masyado. Oo nga, girl. Di ba neto lang naman kayo magkausap niyan? Ang bilis mong ma-fall, Delia, ha? Pero nababagalan ka kapag naghihintay kang magkajowa. O ito, hawakan mo tong bulaklak para naman ma-feel mo anong pakiramdam ng mabigyan. Ikaw porkit may jowa ka, nang yabang mo na. Ito pa oh, may pa-tsokolate pa. Heto, kumurot na kayo ng tsokolate. Tapos, kapag kayo naman na nagkaroon, ako naman ang bibigyan nyo ha. Ay, mapapasana all na lang talaga ako. May flowers na, may chocolate pa. Ang haba na talaga ng hair mo, Delia. Huy, Adela, nakatulala ka lang dyan. Kita mo, may nagbigay sa akin ng flowers. May jowa na ako. Ikaw, parang wala ka pang nakukwento sa amin about sa love life mo. Puro ulam mo lang ang alam namin tungkol sa'yo. Hindi kasi ako komportable magsabi ng tungkol sa personal kong buhay. Ay, feeling relevant ang ate ko. Artista ka. Pa-mysterious gaming ang ate ko. Uy, ikaw. Trip mo na naman si Adela. Nananahimik yung tao. Sige na, picturean mo na yung flowers at chocolates. May day mo na. Oo naman. With music pa. Ano kaya magandang music? Tingin nyo. Eddie, yung ano, I can buy myself flowers, yeah. I can hold my hand. Alam mo yun? Pakatanga naman ito. Hindi naman ako bumili nito eh. Ito kahit lyrics hindi alam. Eddie, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Ano yun? May day ng mama mo. Hirap naman ng mga tong tanungan. Ikaw, Adela, ano sa tingin mo magandang music na ilapat ko dito sa picture ng flower na bigay ng boyfriend ko? God gave me yun na lang ni Alden Richards. Pwede na yun. Oo nga, no? Since bigay naman talaga ni God si Haris. Ayan, may alam ko rin pala bukod sa itlog at dilata. Uy, kain. Anong lunch mo? Ito, adobo. Luto ni nanay. Di ba gusto mo itong luto niya? Kuha ka. Uy, thank you, Adela. Namiss ko tong adobong manok ng mama mo. Teka, si Delia ba yun? Valentine's nagmumukmuk. Napagalitan ba siya ni boss? Hindi ko alam eh. Delia! Tara dito, huwag kang magmukmuk dyan. Guys, wala na kami ni Haris. Oh, bakit? May problema ba? Hello guys. Oops. Oh, bakit may drama-rama tayo ngayon? Bakit umiiyak si Delia? Valentine's na Valentine's. Akala ko, uuwi na siya dito para mag-celebrate kami ng Valentine's. Pero bigla na lang niya akong binlock. Ha? Loko yun ah. Nung Pasko, naregaluhan ka pa niyang damit, di ba? Tapos nung January, may pa-flowers ulit. Ano nangyari? Nag-away ba kayo ni Haris? Wala namang kaming away. Ang sabi ko sa kanya, nagtatampo na talaga ako dahil sabi niya, magde-date na kami at luluwas na siya dito sa Maynila. Pero wala talaga. Lagi niyang sinasabi sa akin na, pupuntahan kita dyan sa Maynila.
Pero wala naman. Puro na lang chat, send lang ng photos, ni hindi ko malang marinig yung boses niya. Iniisip ko na lang na baka busy siya. Bakit naman masyado kang naiinip? Baka naman nainis siya or nagtampo lang kasi sinasabi naman niya pala sa'yo na dadalawin ka niya. Huy, Erin. Tagalan nilang LDR. Siyempre, gusto din niya na magkita sila, no? Saka, ano na lang yung isang sakay ng eroplano mula Davao pa Maynila, di ba? Sus, kung gusto, may paraan. Tapos tama ba yun? Bigla na lang siyang ginost? Ayan, broken tuloy si Delia. Ano na imamay day mo niyan, sis? May alam akong kanta na ilalapat mo sa post mo. Ano? Pusong bato. Ikaw na nga, asar ka pa. Ano na lang yung you really know how to start fixing a broken heart. Oh, diba? Ayan, yung dyan kayong magaling. Pero kapag masaya ako, wala kayong masuggest na kanta. Teka, hindi kaya baka kulang yung ubas na kinain mo? Hindi na ako kumain ng ubas, no? Kasi nga, kami pa ng New Year. Teka nga, nagtatawagan man lang ba kayo o nagbi-video call? Parang puro lang ata chat yan ah. Hindi ko pa naririnig yung boses niya. Saka wala rin video call. Kaloka ka? Paano kung poser yun? Poser ka dyan. Nagsisend naman siya ng picture. Pero sure ka bang on time yung pag-update niya sa'yo? Patingin nga kung may picture ka ni Haris. Isa-search ko sa internet. Akin na. May tiwala ko kay Harris. Hindi niya gagawin yan sa akin. Hindi siya poser. Wala namang masama kung isa-search natin, hindi ba? Ayan na, isa-search na ni Erin. Dali! Malapit na matapos yung break. Ito na. Teka. Ayan na. Loading na. OMG! Delia, ito siya diba? Bakit hindi Haris ang pangalan? Anong hindi Harris? Anong pangalan niya? Ito Raymond Sanchez. Tas ito, may latest my day kasama niya yung fiancé niya. May fiancé pa, girl! Ha? Ano? Teka, so nasa Davao siya? May iba siya? Anong nasa Davao? Taga dito nga lang sa Pasig. Ate ko, nadali ka ng poser. OMG! Poser alert! Wala pala talagang Haris. Hindi. Baka kakambal lang yan. O kamukha. Girl, hindi nagsisinungaling ang facts. Na-inlove ka sa taong kachat mo lang? Bakit pinadadala niya ako ng bulaklak? Ng regalo? Ano yun? Ano lahat yun? Mars, lahat yun ginawa niya para mapaniwala niyang totoo siya. Na totoong may Haris. Grabe naman siya. Malalaman ko ba kung sino talaga yon? Hindi natin alam kasi binlakan na niya, di ba? Uy, girl. Tahan na. Hayaan mo. Kakarmahin din yung gumawa niyan sa'yo. Tsaka, nasa hustong edad ka na dapat. Marunong ka ng kumilatis ng totoo sa peke. Okay lang yan. At least ngayon, natuto ka na. Iiyak mo lang yan. Bilang ka lang ng 10 months. Malapit na ulit ang New Year. Bumawi ka. 24 na pirasong ubas ang kainin mo sa ilalim ng lamesa. At nakuha mo pa talaga magpero, ha? Mag-My Day ka na lang. Idaan mo sa My Day yan. Hanap ka ng song about poser. Lakas ng trip, no? Hindi. Joke lang, Delia. Gusto lang namin na gumaan ang pakiramdam mo. Iiyak tawa mo lang yan. At least, hindi naman tumagal ng ilang taon, di ba? Yung napanood ko nga, halos 1 taon na nakausap niya. Poser lang pala. Di ba, Adela? Bigyan mo nga ito ng pampalakas ng loob. Kaya mo yan, Delia. Iiyak mo lang. Dear love, tuwang-tuwa ako na nakikitang ang masaya, mapanghusga, at itsasirang office mate kong si Delia ay nahulog sa aking patibong. Napaibig ko siya gamit ang isang poser account.
Napakagandang ganti ang nagawa ko sa kanya dahil sa inaraw-araw niyang pambubuli sa akin. Tahimik lang ako, pero ang sarap sa pakiramdam na ang isang taong laging nagmamarunong ay naging tanga at naniwala sa pag-ibig na tanging salita lamang ang pundasyon at kaunting regalo. Sa kanyang edad, ay hindi man lang ba siya nagtaka kung bakit hindi man lang niya naririnig ang boses ni Haris? Walang video call at higit sa lahat ay hindi sila nagkikita ng personal. Kung gaano siya kagaling mamalita ng chismis at mang-asar, ay siya namang hina ng kokote niyang alamin ng totoo sa peke. Maging aral sana ito, lalo na sa mahilig mang maliit ng kapwa. Tahimik man ay may itinatagong kaimpaktahan. Hindi gaganti ng harapan. Bagkus, pailalim kang sasaktan. Buti nga sa'yo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!